Hey guys, welcome back to my channel. How are you there guys? I hope you are doing well. By the way guys, for those of you who are new here, my name is Kriserika on YouTube. I'm originally a travel content creator, but since wala tayong travel ngayon, napag-isipan kong gumawa ng home vlog. I know hindi naman ganun talaga ka-special yung mga ginagawa ko everyday guys, no? But this might help you out guys on creating some ideas on how to be productive, diba? Everyday. Habang naka-ECQ tayo. Alam kong bored na bored ka na dyan sa bahay mo. At bored na din ako dito. So, let's be productive. Ngayon guys, mag 30 minutes workout ako. So, nasa laptop ko lang siya guys since wala akong connection dun sa TV namin sa labas. Dito na lang ako sa room ko gagawa ng workout. Hayan. Wobble. 4. Shake it back. Shake it. Shake it. Shake it. Oh, other side. Shake it back. From the top. Cross it open. Cross. Open. Drop it down low. So, ayan, hindi ko alam kung nakikita nyo. Super pawis na pawis ako. Ayan, tingnan nyo yung kamay ko guys. Super duper ang pawis. Yung ginawa ko pala guys is the 30-minute cardio Latin dance workout. So usually guys, yung ginagawa ko is dance workout because I find it fun rather than doing the regular one. Mas na-enjoy ko siya. Iba't ibang klaseng dance workout. So itry nyo guys, super fun. Actually guys, hindi naman ako nagpapapayat ng bonggang-bongga. I just want to lose a little bit of weight lang. I'm doing the best that I can to lose weight, but hindi ko alam, baka sa age ko na ang hirap-hirap ko na talaga magpapayat. Tapos ko na ipakita sa inyo yung workout routine ko guys. Wow! Workout routine! So after nito guys, ipapakita ko sa inyo yung mga itinanim ko right before or after yata ipatupad yung ECQ. Tomatoes, ano pa ba? Eggplant, nilagay ko na lang sila sa pot. Pwede kayong magtanim guys sa mga pots or mga plastic containers. Yon. Tara, ipakita ko sa inyo guys. Ito yung pinakamataba naming dog guys. Mga aspin sila guys. Meron kaming 5 aspin tsaka isang mini pincher. Palagi itong tulog eh. Ito yung aming mini pincher. Ayan, si Pepper. And actually, ito, binili lang namin to sa Don Salvador, Benedicto. Ayan, 50 pesos ata yung isa. Ano to? Chives. Tapos, ito, tomatoes to guys. Ito naman is green onions. Dalawa yan. Galing din sa mga patapon na namin mga vegetables na nagamit. This one seedlings to ng okra. Mabilis tumubo yung okra. Tapos yung tatlong to, eggplants. So, ito yung mga ginamit kong seedlings, guys. Makakabili kayo nito sa mga supermarket, mga hardwares. Yan, marami to. Seeds ng okra. Ayan yung eggplant natin. This one, hindi pa ako nakapagtanim ng chives kasi meron pa ako dun eh. Ayan, chives ito. And then, tomato. Ayan. So, nandyan lang yan, guys. Right, so, nandito na ako sa labas or sa front ng bahay, guys. Sweet basil. Yan, nasa pot din sila. Ayan, mga flowering plants like rose. Tapos, ito yung talbos na tinadim ko, guys. Ayan, malaki na siya. Ang taba pa niya. Yan, nasa pot lang siya. There. Tapos, meron kami ditong aloe vera. Ayan, pwede kayong magtanim guys sa pot lang. Diba? Hi guys! So, nandito ako ulit. Kakatapos ko lang maligo. At nag-edit pa kasi ako ng very light. It's time to cook our dinner or sa amin dito. Tawag namin is panyapon. But before that, after ko maligo guys, kahit nasa bahay lang ako, nag-perfume ako. Kasi, iba pa rin yung fresh ka. Alam mo yun? Yung kahit sa amoy na lang, maging fresh ka. Let's go at magluluto ako ng giniling na karne. Piniritong talong. So, for the giniling,
Na-wash ko na yan. And mixed vegetables. Tapos, naghiwa na rin ako ng garlic and onions. Ayan. Chef Jeff. Nalagay na natin ang bawang at sibuyas. If okay na, lagay na natin yung hinugasan nating ground beef. Hintayin na natin na mag-brownish yung ground beef. Nagiging brownish na yung color niya. Tsaka natin lalagyan ng pinch of salt and pepper. Ayan. Salt. And then pepper. Ayan. Tapos guys, yung ginagawa ko sa mga naglalagay ako ng 1 cup of water para mapakuluan siya ng mabuti. So, pag nag-reduce na yung water, pwede na natin lagyan ng Maggie oyster sauce. So, yung mga isang ganito. Ayan. Tapos guys, gusto kong maglagay ng more liquid seasoning. Ayan. Half lang nito. To add flavor. I-add na natin yung sinize natin na potato. Half lang potato. So, after kong i-add yung potato, maglalagay din ako ng mixed veggies. Ayan. Meron ito sa mga supermarket, guys. Pero kung wala kayo nito, pwede naman kayo mag-cut ng potatoes and carrots. Tsaka yung corn kernels. I-add ko na. Hintayin na natin maluto yung mga veggies and okay na to. So, eto na guys. Malapit na siyang maluto. Pinapaluto ko na lang yung mixed veggies tsaka yung potatoes. Tapos, ito na yung fried eggplant namin. Just prito lang. Ayan na. Okay na. Mabilis lang talaga siyang lutuin.